Sir Red? Grabfood po. Ay, Grabfood? Opo. Kanino? Red, pangalan. Oh no! 364 lang po. 364? Hindi namin nagpapaano. Wala kami pinapa-deliver eh. Po? Hello mga Grab! Welcome back sa akin channel. Ako nga pala si Jawo. At kung bago ko lang dito, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe para lagi ko updated sa buhay ng isang Grabfood driver. So for today's video mga ka-Grab, kung nakita nyo naman to, yan. So ipaprank natin si Red Sweet Potato. Isang idol ko yan sa pag-motovlog. Isa yung YouTuber. Isang inspiration ko rin yan sa pag-motor. Baga, lagi ko pinapanood si Boss Red eh. So anyway mga ka-Grab, ipaprank natin siya. Tatry natin ginagawa natin sa mga prank na ginagawa natin last time kila Brusco Bros. Basta sa lahat try natin. So bibili tayo ng isang item tapos kunwari in-order nila pero hindi naman talaga. So basta tingnan na natin kung maprank natin kasi madaming tao ngayon doon sa bagong shop nila. Ito yung shop nila. So ayun mga Grab, samahan nyo ako. Sana maging successful. So tara, let's go! So ayun mga ka-Grab, dito tayo sa Dunkin Donut. Shoutout kila ate. Yeah, so kasabot ko sila, bibili ako ng isang donut, na isang box lang naman, isang box ng donut. Siguro, isang box ng donut para ibigay lang natin dun sa ipaprank natin. Pero kasi idol ko talaga yun si Red Sweet, si Boss Red Sweet, kaya talagang okay lang kahit ibigay ko sa kanya yung donut to. Kahit favorite ko to. So ito na mga ka-Grab, maliit, simple lang to, 6 na piraso. Kung damihan ko kasi, baka di naman yung ubusin. So okay na to. So pura tayo dun mga ka-Grab and then, let's see kung makaprank natin siya. Kung hindi man, okay lang, bigay natin sa kanya to kasi sobrang idol ko. First time ko i-meet yun, si Boss Red. So tara, let's go! Mga Grab, nandito na tayo sa Manila. Hindi ko alam kung saan banda to, sa pier. Ayan. Sana paprank pa natin siya. Sana hindi niya pa napapanood yung mga videos natin. So malapit na tayo kasi sa Del Piero lang naman daw yung yung shop niya. So tara, let's go. So yun mga ka-Grab, nandito tayo sa Tayuman, malapit na tayo. So change costume na tayo kasi para hindi mahalata na syempre nang paprank tayo, kailangan naka-Grabfood uniform tayo. Eh di wow! So game na, let's go! Sir Red. Sir Red? Grabfood po. Ay, Grabfood? Opo. Kanino? Red, pangalan. Oh no! 364 lang po. 364? Hindi namin nagpapaano. Wala kami pinapa-deliver eh. Po? Paano yan sir? Malayo pa kasi ako, galing pa ako ng Saan? Paranaque sir. Sino yung kaninong number yan? Po? Ano number? Kita nyo na may number ko sino na. Sa'yo nga daw po eh. Hindi, may number siya na ano. Wala na, tumawag, nag-confirm pa ako sir, nagtamawag pa ako sa inyo sir. Nag-confirm pa kami na. Uli ka! Sabi ko siya. Grabfood vlog. Thank you. Ito sir, para sa inyo to talaga. Kasi Tikna ako. fan talaga si Boss Red. Hindi ako nag-rage. Hindi, tsaka boss, kumbaga, inspiration kita kumbaga kasi nakapagtayo ka ng ganito ka. Di ba? Ay, paano?
Nakita ko na sabi ko, marami kong napaprank eh. Naprank ko si boss. Naprank ko si boss Red. Compress na lang sa'yo pero talaga boss. Galing pa ako ng Las Piñas para dyan, para sa'yo. Thank you boss. Ano ang channel mo? Grabfood Vlogs. Ito, sama na natin. Yeah, nice. Tapos na yan. Marami kong nakakain na isang ano eh. Kasi hindi mababalag eh. Yun, shout out! Grabfood Vlog. Yun, naprank ko si boss. Naprank ko. May camera eh. Nag-play, sinilip double check ko muna. Panoorin yung sa vlog ko rin. Ayun, salamat dito. Salamat. Galing pa ako inspiration ko si boss rin sa Dunkin' lahat. Donuts. Simula nung baba pa lang channel mo boss, napsubaybay nakatanggal sa nagkaroon ka ng Salamat. Thank you boss Red ha. Thank you. Ano sabi niya ma'am? Na-prank din kayo ma'am ha? Oo, sabi ko hindi ka talaga babayaran niya. Gusto bayaran ni Red eh. Kaya ano sabi Hindi siya nag-book, babayaran niya. Parang gusto pa rin niya eh. Buti nakita niya yung camera. Kung hindi niya nakita yung camera, babayaran talaga niya. Yan. Shoutout! Kasama ko! Yan. Oh, shoutout ka na eh. Shoutout sarili ko. Thank you bro, thank you. Shoutout ka na rin bro. Shoutout! Subscribe nyo si Jawo. Yeah, subscriber natin. Thank you son. Yeah, subscribe na rin. Ay, ano ka na rin? Shoutout. Shoutout to myself. Yan, subscriber natin. Thank you bro. Shoutout ka na rin. Shoutout Price Motovlog. Yan. Subscriber natin. So ito mga ka-grab, kamote on wheels. Ito yung visible sa map. Dito tayo sa labas mismo ng Del Fierro. Ito yung malapit sa rotonda. Yan. May rotonda dyan. Tapos diretso lang. Tapos kung nakita nyo naman, di ba, pagpasok nyo dito, yan agad entrance. Sana may manalo. Sana manalo tayo nito. Ewan ko. Kailangan bumili ka kasi para manalo ka yan eh. Yan. Dito lang yan sa Kamote on Wheels. Tapos papasok tayo dito. Ito yung mismong entrance niya. Yan. Shoutout ka boss. Oh, shoutout kay BJB. Yes. Thank you boss. Pang rides. Sarap. Kailan kaya ako makakabili ng ganito? Ganda eh. Hanggang tingin lang muna tayo makakagrab kasi may pinag-iipunan pa tayong iba. So sana dito na rin tayo bibili ng ano, ng suit natin. Ganda na ito, Evo. Isa sa mga gusto kong helmet yung Evo eh. Ay, anong channel niyo boss? Biyahe ni JP. Biyahe ni JP boss. Yun, Grabfood. Subscribe niya dyan, biyahe ni JP. Naparang ko si Boss Red ha, si Boss Red. Panoorin niyo dito sa vlog ko. So nandito makikita niyo lahat, may mga Searchable na rin po yan sa search pa. sa Waze tsaka sa Google. Anong nalagay po? Kamote on Wheels po. So Kamote on Wheels, pumunta kayo dito, naka ano na siya sa Waze, tsaka sa Google Map. So ayun, madali na lang siyang puntahan kasi Wazeable na siya eh, tsaka Google, pwede na siya sa Google Map. So ayun. Kaya may spike din sila. NHK, yan, NHK. Mga half-face helmet. Spider. GB box, meron din GB box. Yan. Shoutout po, shoutout. Shoutout kayo boss. Shoutout, Motovlog's Vlogs yan. Yes. Subscribe niya. Subscribe niya yan, boss. Shoutout sa mga tropa ko sa Mandaluyong, Team Konsu. Yan. So ayan mga tropa yan. Subscribe niya mga kagrab. Hello. Pogi na itong Evo. Man, 2,800 lang. Wala pa kasi talaga helmet na pang ride mga ka-grab. Talagang gusto ko talaga magka-helmet. Kasi alam niyo yung helmet ko, di ba? Parang 2 years, 3 years ago na ata yung helmet ko na yun.
Parang napaglumaan na ng panahon din yun. Ito mga 3,400 lang. Kasi usually yung helmet ko pang biyahe lang naman talaga. So hindi naman ako kailangan talaga ng full face. Pero pag ini-invite ako mag-ride, hindi ako nakakasama kasi nga yung helmet ko hindi naman ganun maganda, diba? Pero pag iipunan natin to, sana makakuha tayo kahit isang helmet na malupitan. Yung talagang pang matagalan na. Mga GB box. Ito talagang mga original na GB box. Presyo nyo 2.9. Sulit na yan pag binili nyo. So yung mga price naman ng mga helmet, papakita ko sa inyo mga grab ha. 3,200. Pag sa Evo naman, almost konti lang difference. 3,700. Malupitan ng helmet. Ayan. 3,700. Halos ang ranging ng Evo is 3,700 pataas. 3,600 pataas. Ito. Gusto nyo naman naman. Ayan yung mga bago. Oh, may 3,400 din na Evo. Magaganda yung mga spider, designer spider. Kaya lang medyo mahal siya. 4,500. Pero konti lang ang difference sa Evo. NHK naman, nasa 2,600. Ranging ng 2,600. Hindi ko kanyan. Yung abuso ka. Dito ka lang. Yung pag nag-rage siya. Meron din sila mga 3,600 to 3,800. Ayos! One Moto. So ayan ang papa-giveaway nila ngayon, no? Like niyo page 01 Moto. Yan, sige, like nyo yan. Papa-giveaway ulit sila, oh. Papa-games sila naman sila, papa-games sila. Tapos sino manalo, swerte sa kanya yung muffler. So yung game nila mga ka-grabis, pabilisan maubos ng gamit gano'n lang. Tingnan natin. Ay, Barbie! Barbie! Isang palakpakan! Higop na higop! Sige! Wala professional si Kuya. Kuya, ang galing! Ang galing! Space, wag kayo magdikit ang 69 niya. Sige! Ito ang juice mo! Ayun na, pinagad mo! Ayan na! Pinagad! Ito! Wala ang ginuuya! Ganyan o, yun o. Ayan, ganito lang oh. Yan. Kinahay. Dapat tunaw. Ito na, matatapos na to. Ito, malinis boy. Oh. Utang mahusay yun. Hawakan mo na to. Hawakan mo na boy. Labas. Si Kuya. Ang dami nila mata. Si Kuya, putang ino. Ito na oh. Boy, sa'yo na. Yung toothpaste. Meron pa! Ito, okay. Nanalo ng Bill 5. So isang palakpakan naman sa kanya. Pinilapatan na! Paunahan sa kanila maubos yung coke tsaka yung tubig na pinagsabay. Ayun yung Masarap muffler. pag resorts yun eh. Ito na muli ha. Kahit anong technique pwedeng gawin. Oh, isang palakpakan naman dyan. Subscriber mo? Ayun na, salamat sa panonood. Rider din. Ay, ayos. Napadayo ko dito. Saan ka? North. Ayun. Taga-North pa, oh. Meron ka. Gaya ko, BGC. BGC. Ano yung bro, napalalunan mo? Hindi, binili ka na. Paano palalunan mo, bro? Mga malupitang helmet na trip ko talaga, Evo eh. Kasi gusto ko yung pang ride na na helmet full face talaga. Kasi usually yung gamit ko yung half face. Kasi pang grab lang naman din.
So ayun, gusto ko, susunod ko na pang ride naman yung full face Baka talaga. gusto mo na ngayon, may paraffol sila. Oo, sana manalo ako sa raffle eh. Dalawang coupon kahit pa paano. Kung naagaga ka. Kung naagaga nga tayo mga ka-grab, oh. Meron pa, may pag-giveaway si Boss Red ng ano. Ilan na yung nakapag-giveaway niya? Kanina, mga oil, tapos sila mga t-shirt. Mga t-shirt, meron kanina, di ba, may muffler na. Tapos meron daw ano, yung tawag dito, helmet, di ba? Helmet. Dalawa na. Isa pa lang. Sana all. Papaalam lang bro. Papaalam lang bro. Salamat. Ay, bro, i-plug mo muna yung ano, yung para makita nila kung saan to, kung saan area to. Okay, sige. So yun mga sweet potatoes, Kamote on Wheels dito sa Del Piero, Gagalangin, Tondo, Manila. Katabi ng Barbecue for You. Yan, kita-kita tayo dito guys, pagdalas ako dito. Punta kayo mga ka-grab, punta kayo. Dalawin nyo to kung ano kayo dito, bisita kayo. Dito lang siya sa Del Piero po, no? Del Piero, Tondo, Manila. Salamat sir, thank you. Salamat. Sunod. Sana, Salamat sir, nabutik na ako doon kanina. Dadali ko si sir kanina. Okay, thank you sir. Thank you po. So ayun mga ka-grab, alis na tayo kasi medyo late na rin. Babiyahe pa tayo. Try natin kung makabiyahe pa tayo mamaya. And we'll see. So alis na tayo dito. Sana pumunta tayo dito mga ka-grab. So dito lang naman siya sa Del Piero, Manila. Tapos lahat naman ng accessories halos nandito rin naman. Kompleto rin naman sila. Helmets, mga accessories, jackets, and protective gear sa lahat. So dayuin nyo na. Tingnan nyo, silip lang kayo. Malay nyo may magustuhan kayo, diba? So yun mga grab, balikan tayo sa Las Piñas and let's see kung makakabiyahe pa tayo. So let's go. Okay kayo. So ayun mga ka-grab, success ang ating prank. Nadali natin si Boss Red Sweet Potato. Siguro kung di niya nakita yung camera, naku mas na-prank palalo yun. Kasi nakita niya bigla eh. Kasi alam niya, vlogger siya. So siguro naghanap din siya ng camera, baka siguro pinaprank siya. So ayun nga, nakita niya. Pero kahit pa paano, di ba, napaano natin siya, napaniwala natin siya na kunwari may delivery siya. So ayun mga ka-grab, hindi na ako babiyahe ngayon kasi it's Sunday ngayon. So Sunday ngayon, so kisimba muna kami. Syempre pagbibigay salamat sa Diyos na may kapal sa blessings na natatanggap natin every week. Minsan lang naman yan eh. So kailangan magsimba tayo. Kung ano may pinapaniwalaan natin, bigyan natin sila ng oras kahit pa paano. Kahit isang oras lang naman yan sa buong week, di ba? So ayun mga ka-grab, dito ko natatapusin ang vlog ko. Pero bago yan, shoutout segment muna tayo. So shoutout kay Jake Cuerpo de Jose. Ayan yung owner ng Mindanao's Lechon. Excited na ako matikman yung lechon mo So ibabalag natin yan mga ka-grab. Tingnan nyo, isa sa pinakamasarap na lechon dito sa South yan. Shoutout kay Jawo's Vlog, #1 fan daw. Wow, thank you. Thank you kay Joshua Gaming YT. Thank you kay Neil Adona. Salamat kay Trunks G, shoutout. Shoutout kay Eya Ferreras. Shoutout kay Junar, mag-grab ka na. Shoutout kay Hotdog. Shoutout kay Charla Silva. Shoutout kay Charlie Baguio. Shoutout kay Shinchansu. Shoutout kay Junar. Shoutout kay John Ray Divina Gracia. Shoutout kay Fitzricoy TV. Shoutout kay Grisel TV. Shoutout kay Rebian Ferrer. Shoutout kay Vads Gaming. Shoutout kay John Paul Marquez. Shoutout kay Miss Ann. Shoutout kay JNT Story. Shoutout kay Wade TV. Shoutout kay Johans Mendoza. Shoutout kay Dax Vlogs, kay Jumel Dax Arsala. So shoutout kay Malu Deo Careza. Shoutout sa'yo. So ayun muna mga grab, shoutout sa inyo and see you next vlog. Hanggang sa muli. Peace out.